Alright, so positive day, Gigiverse. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng Gigiverse natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag-gusto mo pa sa atin, online and business consultation, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon ay second vlog natin. Na-miss ko kasi mag-vlog ng gabi. Normally, morning lang tayo ngayon lockdown. Pero ngayon, gusto ko mag-vlog sa gabi, alright? Okay, so, additional income from your own business. Di ba lahat, ngayon, ano ba, meron kang negosyo. So, napag-isip-isip mo na ngayon. So, ano bang gagawin? Di ba kadalasan, ang layo ng tingin natin eh. Ang layo ng mga iniisip natin na mag-ship kaya ako or ano. So, well, okay naman. Ngayon na-advise ko, ship online or everything. Pero, try to see, tingnan natin, ano pa ba yung pwede kong gawin para magkaroon ako ng income sa isa kong from one business only. In one business, meron kang 6 opportunities na magkaroon ng income and more. Meron din ako mabanggit na maisip mo. Basta pagtuunan mo lang pansin na pwede kang magkaroon pa ng income from one business. Meron po akong dalawang hawak na company bago mag-lockdown. So, nag-usap kami. Sabi ko, lalo yung isa, medyo matagal na. Sabi ko, hindi pwede. Kailangan magkaroon tayo ng other source of income. Pagtuunan natin ng pansin. So, nag-start planning kami, then, nag-conceptualize kami, then, nagkaroon kami ng mga output na magkakaroon sila ng additional income. Okay? So, kung may negosyo ka ngayon, eto na. So, tingnan natin, alin dito yung applicable sa'yo. Okay? So, sa lahat ng may negosyo, yung kinikita mo ngayon, for example, you are earning 100,000 a month, okay? So, 100,000 a month, pag kaya rin mo panoorin to, baka magulat ka, wow, pwede palang 200,000, pwede palang 300,000. Alright? Okay? So, pero bago tayo magsimula sa lahat ng mga gusto pang sumali sa ating online course, How to Rockstar Your Life. So, ongoing na po yan, pero pwede naman po kayo na isa-isa. Okay, sasandan ko na aking link ang tatawagan ko. So, meron po kayong chance na makausap ako ng 2 times, then I'll be sending 6 videos sa inyo, okay? Naka-promo tayo hanggang April 30 for only 4,000 pesos. And yung ating dalawang e-course and dalawang e-book, yan. So, may lockdown promo tayo, again, for only 4,000 pesos, okay? So, paano ba tayo magkakaroon ng additional income from one business? One business can give you actually 6 incomes. O kahit na hindi lahat na to, yung applicable sa'yo, dalawa, diba? Why not? Diba? So, it gives you 2 additional streams of income with one business only. So, let us maximize your business. Number 1 is, paano magkaroon ng income is the residue of the business. Ito, kausap ko yung NBJ Enterprise, isang company na hawak ko. Kasi mga paper po yun. So, bumibili sila ng mga paper from from school, banks, nag-recycle sila. Pero hindi sila mismo. Binebenta nila yun sa mga paper making company or something like that, paper industry. So, nagko-convert ng mga papers, okay? So, after nilang maggawa, so may mga naiiwan. Kasi nakita ko tinitrim-trim ng mga ng mga assistant niya. So, actually, hindi siya residue. Nakukuha nila. Kasi may buo pang naka-roll, may nakabuo pang mga white paper na pwede siya ma-convert into other products. So, sabi ko, nung tingin ako yung site nila, laki po ng warehouse nila. So, sabi ko, pwede pa tayo magkaroon ng mga other products. Pwedeng bond paper, pwedeng journal, other things. Instead of na isama siya doon sa ibebenta nila na per kilo lang. Okay? So, pwedeng residue or part siya. Kasi hindi siya actually residue eh. Kasi, ang ganda pa po ng mga products. So, something like that. So, sabi ko, pwede pa po natin itong gawin. Pwede pa natin siya i-convert. Pwede pa natin siyang kung meron tayong kakilalang printing press, papatatakan mo lang yan. Or customize. For example, ito po ang aking, ito ginawa lang to eh. Pwede itong, sabi ko, itong gawin ng product. Halimbawa to, pinagawa ko lang po, GDS Corporate Training. Yan. So, pwede po siyang maging ganito. So, sabi ko, magbibigay sa inyo ng income yan. So, that's one. So, yung negosyo mo, baka may residue din siya na akala mo, itatapon mo na lang, i-dispose o mabebenta siya pero sa murang halaga. Pero pag kinonvert mo siya into new product, so, pwede siya magbigay sa inyo ng income. Alright? Okay? So, second naman. So, ano pa, Doc? So, pwede ka magkaroon ng related product or services. Alright? So, yung isa ko po na hawak na school, sabi ko, pwede tayong magkaroon ng, kasi basic ed po siya. When I say basic ed, so from preschool, elementary, junior high school, and senior high school ang kanilang ino-offer. So, pwede tayong mag-college, di ba? Mag-offer ng college of education, BSBA, something like that. And mag-offer ng CPD program.
Alright? So, you can offer related products or services. For example naman, simple naman, sa kainan, for example, puro milk tea, di ba? So, offer other products. Kaya, di ba, pag nagpunta ka sa ibang, sa mga ganun, o kahit na coffee shop, di ba, nag-offer na rin ng lunch. You offer related products that will complement yung product mo. Di ba, pag nagpunta ka sa coffee shop, meron na silang, may pasta na, may pizza na, di ba? So, kasi sayang din eh. O-order din naman yung ano mo eh. Yung, hindi naman ako pupunta doon para mag-coffee lang eh. Kailangan meron solid na kakainin. Lalo yung mga medyo acidic, kagaya ni Doc. Di ba? Alright, so, next. Ano pa, Doc? Okay? So, pwede pa yung mga rental. Rental of space. Ayan. So, baka meron kang pwesto, office. Di ba? So, pwede yan. Baka masyadong malaki for your, yung functions, yung kalahati, baka pwede mong pa-rent. Diba? Kung may mag-rent yan, let's say 3,000 naman, that's something. Diba? At least, meron ka pa additional income na 3,000 from that space na hindi mo naman siya masyado ginagamit. Alright? So, isipin natin, for example, like yung isa pang school na hawak ko, yung Aquinas. So, meron silang gym, open gym lang naman, may covered court sila. Medyo malaki po siya. So, ngayon, nag-usap kami ng president, do pinaparenta naman nila. So, i-maximize na talaga. Talagang para na siyang for rent talaga. So, kung may magre-rent, let's say for example, kahit 1,000 na lang every Saturday or 2 hours, diba? O yung mga rooms nun, ipaparent mo. Something like that. So, or may mga equipments yung negosyo mo, pwede iparent. Diba? So, may mga truck na ginagamit pang service, pwede pa siyang iparent sa iba. Okay? So, you just have to be resourceful, creative. Okay? So, how to have an additional income. Alright? And, next is through partnership. Diba? So, partnership, for example, like GDS Corporate Training, magpo-partner kami ng Nspars, an IT solution company. So, pag meron akong clients na nangailangan ng IT solution services, for example nga, yung school na hawak ko po, nangailangan sila ng ID system. So, nirecommend ko sila. They just give me commission. Or ako naman, they will recommend me sa clients nila. Kasi mostly, school po ang clients nila. They need speakers, so they will recommend me. So, bala na kayo mag-usap. Something like that, di ba? So, makipag-partner ka sa ibang business. Okay, for example, yung sa case namin, may overrun po kami. Tapos, meron kaming t-shirt printing. Okay? So, pwede kung halimbawa, t-shirt printing ka ngayon, may kakilala ka, kaibigan, o sige, tayo, partner tayo. Pag may clients, i-partner na natin. I-package na natin yan. Diba? So, isang package na lang, isang nakuha. So, kayo na yun. Alright? Okay, so, ano pa po? Yan. So, yung expertise mo, pwede mo siyang pa-hire. Okay? Force, hindi naman force. For example, business owner ka. So, kaya mong mag-bake, magluto. So, pwede kang maimbitaan for small talk, di ba? So, magkaroon ka ng income. Pwede kang mag-lecture, something like that, di ba? As a business owner, kasi meron ka rin expertise eh. So, pwede ka mag-coach, di ba? Or simple lang, may imbitahan ka sa small group, mag-talk ka nga po dito, di ba? Meron ka namang honorarium, so something like that. You have to share your expertise, okay? And next is offer more solution. Ayan. So, you offer more solution to your clients. Kasi minsan yung clients mo, sila din talaga yung sila din yung magiging clients mo ulit. Di ba? You offer more solution. For example, sa YouTube channel ko po. So, ngayon, alam ko, marami na mo-motivate, di ba? Pag nanood. Salamat po, So, marami naman nagsasabi sa atin, nag-PPM, nagko-comment sa baba, na mag-comment nga po kayo na namomotivate kayo. Thank you po, Okay, so, they need more. So, namomotivate sila, kailangan ng follow-up. So, that's why meron tayong e-course, kasi kailangan, yung motivation kasi kailangan hindi nawawala eh. Ituloy-tuloy, keep the fire burning, sabi nga. So, they need to read something, additional reading material, so something. That's why I'm offering solution. Okay? Coaching, business consultation, something like that. Okay? So, you offer more solution to your clients. Okay? So, for example, meron kang tutorial center. Okay? So, ang kinukulang nila sa tutorial ng math. Problema din nila yung study habits ng anak nila. Offer solution. Sige po, isama ko na yung study habits. Diba? So, meron ako isang keynote. So, kailangan tutorial lang sa una. Pero ngayon, meron na rin siyang marami na. Malawak na yung pinaganuhan namin. Pinag-usapan namin. Diba? So, you offer more solution to your clients. Okay? So, one business, it can give you 6. Okay?
6 source of income, streams of income. So, pili ka lang dyan. May racking action. Ano action mo? Kahit dalawa lang dyan na applicable sa negosyo mo, magkaroon ka ng 3,000, 5,000, or 10,000 additional income sa business mo, di malaking tulong na rin po sa inyo. Okay? So, Doc, tulungan mo ko. Hindi ko alam kung paano gagawin sa negosyo ko. I can help you. I can be your coach. I can be your mentor. Message ka lang. Okay? Alright, so please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!